Prito natin yan mamaya mga kamatis. Van? Hindi, may nirentahan kami. Punta ko yung nanay. Ito na yun. Ginawa niya yung pera. Ginger. Kasi ito pag na-over mo ito eh. Kailangan siya ng taktulan. Pait na maalat pa. Orange talaga na yan. Perfect.
Order ako yan, mga kamatis. Ang rice lang tayo, mga kamatis. Walang labis, walang kulang. Pantay na pantay yan, mga kamatis. Yun o. Ha? Ayan, mga kamatis. 1 cup of rice lang tayo. Alright. Ayun guys, maraming salamat po sa panonood sa aking channel. Sana po makapag-subscribe po kayo para matulungan niyo po ako sa aking maliit na channel. God bless you all.